Medyo napabalik ko sa ko, natutulog pa ako yung aga-aga. Kailangan ko mag-withdraw bigla kasi darating na pala yung cellphone ni Tita! Ang hirap talaga magkaroon ng content, kailangan ko pang bumili ng cellphone. Racheltolentino. Kung cellphone ba talaga, malay nyo, katuto. Hello! Welcome to my channel and this is my second vlog. Ano ba ang aabangan natin today? Siyempre, meron tayong drama. Ito yung channel para malaman natin kung ano yung mga pwede natin gamitin para sa pag-vlog, equipment, pag-film. So, tinatry natin yan lahat. And isa sa mga naisip kong bilhin ngayon, cellphone camera ng Xiaomi REDMI Note 8. Kwento ko lang, kasi yung tita ko nga, kailangan ng cellphone. Sabi ko, sige, tita ako na lang bibili ng phone mo para matry natin. Tatawagan natin si tita. Ano tawag na? Hello? Yes. Tita, alam mo mali yung napadala sa akin. Eh, kasi ibang cellphone yung napadala sa akin, mali. Oo. Pinayaran na namin. Paano yun? Eh, di na... Yun, matatagal pa yung cellphone mo. Kailan lang? Another 2 weeks. Ganon? Eh, ba't binigay mo na yung bayad? Eh, kasi na-deposito ko na talaga yon. Baka nga napeke tayo. Ayan? Ako ba yun? Sana. Ha? Sana makuha. Ano pag di nakuha? Ay, sana makuha. Ngayon, magbabayad tuloy ako. Ba't dapat hindi mo na binayaran? Ano? Nasaan ka ba? Andito nga ako kanila, Jo. Kaya nga, galit na nga sa akin, pati sila Eunice. Kasi daw, ba't daw ako nagtiwala agad? Oo nga, problema mo yan. Wow, akala ko nadaya ka na naman eh. Wow. Madala mo na! Bubuksan ko, i-unbox ko siya ngayon. Diba kanina? Pinrank natin si Tita kasi binilihan natin siya ng cellphone. Actually, hindi naman to unboxing talaga. Mag-unbox tayo ng mga equipment about cinematography or videography, ganyan. Yung mga bibili natin. Itong cellphone na to, bakit ba natin ito i-unbox? Kasi gusto natin i-test yung camera. Okay na ba to sa pag-vlog? Actually, kwento ko lang, no? Yung gamit ko na camera ngayon ay yung phone ko na Oppo A5s. So, sa mga nagsasabi na parang kailangan pa nila ng sobrang gandang camera, kailangan nila ng Samsung S20 or iPhone, hindi nyo na kailangan maghintay ng magandang phone para lang makapag-start mag-vlog. Ito nga, binuksan na natin, pero tingnan natin kung anong laman nito. First time ko nga pala mag-unbox or bumili ng gadget sa Lazada. So, ito yung laman niya. Syempre, ayan, naka-bubble wrap pa. Redmi Note 8. Tapos, ito ako natuwa. Meron silang pa-t-shirt. Charan! Tuting ko. Huwag na, tinatamad ako. Ayan. Sinuot natin, di ba? Alam mo naman, talagang sponsored by Xiaomi. Ngayon, bubuksan na natin ang Redmi Note 8. Gorilla Glass yan, oh. Ang ganda. Quad camera na siya. Guys, sino mo yung color niya? Ay, ang ganda, oh.
ayokong tanggalin nito. Kasi bibigay pa natin to kay tita, kaya hindi ko to tatanggalin. Ngayon, ang gagawin natin, gagamitin natin sa pag-vlog or pag-capture ng vlog natin ang cellphone na ayan, Xiaomi REDMI Note 8 ni tita. So, tingnan natin kung clear siya. At naka-selfie cam tayo. Kalain mo, ang ganda, di ba? Today, yan na lahat ng mga na-capture natin using our Xiaomi REDMI Note 8 and approved. Okay na okay siya pang vlog. Sa lahat ng mga nanood ngayon, please like, comment, subscribe dito sa channel ko, and hi, Ate Yana!